2 hours later. Jay! Oh! Una ka pala ta. Uligawan ko. Una na kasi rin. Ikaw ang tumang kasi. Aya! Bali-bali ya! Making kenes! Ay, walay mata kuya labong lasi! Palibaling gawin. Di. Gata mo. Ganda. Oh, basketball yo. Eh. Basketball? May nakagalaw natin. Sirin. May nakagalaw na. Paano nga pabala? Yan si rin? Gatong gato. Gay! Kami labong iyo! Labong iyo! Lakin. Kami labong iyo! Wala yung manatakawin, bungin ito la! Ayan to. Ay upot ang dalas eh. Hindi bising ko man. Wow, tala. Hindi ka sa manay. Nang tayo, oh! Ga! Yaga! Kaya ko lang to eh. Nini mana ini? Kabungin ina! Sige, tatangaran ko. Kaya palibaran tayo. Gisirin. Gisirin. 20 minutes later. Wajah ka manaya ha? Ino pa mo na labong dya! Paspasan ko lang. Tumanate laba kuya! Ni panilo kay! At inamoy amoy putang ina hindi lumot sa ipala.